Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon at tayo po ay nandito upang mag-update ng mga latagan at presyuhan na ating madadaanan dito sa kanilang pwesto na bentahan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando X Torres. So tara, let's go! Alright, update natin yung presyo dito, no? So, nandito tayo kay Mangga. So, ito yung mga presyo ng bangus ni Boy Bangus sa Malabon. Meron tayong 120, 130, at 110. 140. So ganyan kalalaki po yung mga bangus nating ina-update dito kay Boss Maeng, no? Boss Maeng, parang wala si Pacman. Andiyan, Boss Lando. Kapagala-gala. Si Boss Jet nabugbog. Umuwi na naman. Hindi, nagulpi. Nagulpi ni na misis. Hindi, totoo talaga, Boss Lando. Oh. Kasi lasing siya eh. Kaya pala eh. Ha? Ginanatan siya. Nainuman daw niya. Nag-angas, hindi siya kilala. Oh. May pang dito lang siya. Ang pang Malabon market lang. So shout out sa'yo, Jeff. Magaling ka. Pagaling ka. Boss Jeff, get well soon. Magpagaling ka. Namimiss ka na namin. Kayo, namimiss na ni Boss Maeng, saka ni Michael Arenas. So shout out. Yung panga. Oo. May bakal yung panga yung Boss Lando. Nabakalan ba? Parang nga si Aaron Wasak Sinager. Kilala mo yun? Oo. Si Aaron Wasak Sinager. Kahit wasak yung mukha, buhay pa. Terminator yun eh. Si Arnold niya, Oo. Sinager. Ayan po, ang presyo dito ay 300 pesos per kilo ng ngipon at 200 pesos sa mga pusit galawang. Hindi halong ko din yan. Salamat, Boss Maeng. Mike, thank you. Ikataasan ng ating bouncing. At ito naman tayo sa latag naman ni Boy Putik. So shout out sa'yo, Boy Putik. Oy, boss! Nasa tilapia. Na-stranded dyan. Na-stranded si Tilapia. Wala nga eh, pero nung dumaan ako dito kailan, nung, ano ngayon, Miyerkules nandito, dumaan ako, di ba? Tinawag ito hapon. Galing ko sa ospital. Ayun na. Pwede na kaibigan niya. Yung lasing ah. Ha? Lasing. Nalasing ba? Taka sa alak niya. So ito po, no, 150 kada piraso at meron tayong 120, 130, meron tayong 140. Kada piraso po yan ang bentahan dito ni Boy Putik, no? Pinamimigay na. 90 Pinamimigay pesos. na. Mga followers. Yan, may 90 pesos kada isang piraso. May 80 lang tayo sa kabila. 80 pesos. So murang-mura pa rin ang mga bangus na latag dito sa Malabon, no? Oo, pinamimigay oh. Basta mabis kayo tumakbo. So shout out sa'yo, Boy Tilapia. At nung Miyerkules ka lang nakita rito nagtitinda. Lasing ah. Oo. Wala talaga kami dito kabiruan eh. Nasobrahan tuloy. Shout out, good morning. Salamat, Boy Putik, thank you. Alright, so lipat na tayo dito sa mga latagan at latag nila dito ay bangus naman. Dito yan kay Boy Kasoy. So ito yung mga presyo ng bangus kada piraso. At meron din po 50 pesos isang piraso. Bangus ni Boy Kasoy. Uy, shoutout sa'yo. Alright, yun po yung bangus niya, no? Na binibenta. So, tumpukan, 50 pesos sa mga palaya. Tinumpok na din. Kamatis, 80 pesos. Pipino natin ay 25 pesos, 2 pieces. Yan po yung mga gulay na nandirito sa latagan sa Malabon. At ang ating backbone, ayan, 100 pesos. Yan po ay kada balat po na bentahan dito.
So, prutas, kamatis, santol, bangkok, 30 pesos po yung kanyang tumpukan. Ang ating sibuyas ay 100 pesos. Yan po yung mga per kilo, no? 3 pieces sa apple. Peras, 3 pieces, 100 pesos. So, ayan po yung ating in-update dito sa kanilang latag. So, biglang bumaba ang ating mga avocado, no? 90 pesos po yung mga per kilo. So, ayan po yung ating update sa kanilang mga gulay at prutas. Yun naman po ang ating mga tahong at talaban na bentahan dito sa halagang 100 pesos. Ito mga hipon naman na bentahan. JC, magkano ang hipon mo ngayon? 260 mga per kilo ng hipon. Wala eh. Mga tao nga rin. Oo. 289. JC, thank you. At dito naman ay 240 per kilo. 259. Wala na, leg na. Tama niyan. 240. At dito may 270, 300 pesos mga per kilo na mga hipon nila, no? Sub-sale niya, kuya. Ayan, no? Ganyan yung mga presyo ng ating hipon sa Malabon. At ito mga gulyasan na bentahan naman dito. Pestuhan ni Kuya Ricky. At meron din mga balsa galunggong, no, na kanyang bentahan. Ito yung balsa galunggong. Ito ba yan sa timbang? Alam lang, may isang kilo. Yellow pin ba to? Marakol, yun na lang yellow pin isa. 200, 200. 220 ang kilo eh. 220 ang kilo, 220. Ito yung mga latag ni Kuya Ricky, no? Bangus, dagupan at mga pandaing. Mga humahango lang na marami. Ang ganda ng ating bansa, oh. Good morning, Boss Lolo. Good morning, Ate Ria. Kuya Ricky, good morning. 160 mo na lang, tabas. Sino kasama to? Ano yan? Tiga, sandali. 340. 180 pala. 170 lang to. 170. Yan ang mga natagan dito, no? Ni Kuya Ricky sa Malabon Fish 180 Market. lang kilo na rin. Talagang madami. At yung gulyasan, no? 180, 140 lang to. Magkano? 140 saka 170. 310. 300 na lang. Okay, kuya. Larga na, 300 na lang. Yan ang mga tawaran dito kay Kuya Ricky. Oo. Magkaba gulyasan ngayon, Kuya Ricky? Saan? 200, 180 binibigay. 180 binibigay yung gulyasan niya, no? So, mga mamimili ni Kuya Ricky. So, dito 280 mga per kilo ng kanyang per kilo ng hipon. Quality, hipon, masarap, malutong. Kuya Ricky, salamat Kuya Ricky. Busy si Kuya Ricky, hindi natin siya ganong makausap. Dahil sa kanyang pagbebenta, no? Yan po yung 100 pesos sa mga sibuyas. So, pare-pares po yung mga per kilo ng sibuyas dito. Ang kamatis ay 70 pesos. Yan po yung mga per kilo. Ang ganda ng pusit na. Tapos ipon, 280 sa mga lumo. Magkano pusit ngayon? 300 ang kilo. Wala ko pang... Sa ipon, 300. Parehas din. Ayan ang mga presyo, no? Yawan ang pusit mo, ang liit na. Tapos yung mga lumot, ito yung mga presyo.
280. 270, 320. 29 kilos. Wala, 27 lang. Malaking hipon, no? Ayan po yung mga pusit kalawang. 150 ang per kilo. So, ang daming mga hipon na latagan, no? So, yan po yung mga presyo nating ina-update. 240 sa mga per kilo ng hipon. Daming hipon. So, yan po yung mga presyon dito ng Tilapiang Batangas. 120 per kilo. Sa bangus, 170 per kilo. Shout out sa'yo, Lodi. Good morning. Wala ka ng boss, di ka na makasigaw ngayon. So, ang daming hipon, no? Halos lahat ay bagsak presyo. Ang malalaki po, ang pinakamataas ay 320. So, 240 po ang per kilo rito sa latagan ng hipon. So, shoutout sa'yo, Tiyo. Boss Dando, good morning, Boss Dando. Ayun, magandang umaga sa'yo. Isa ka ngenyo at mabisang tao. Ikaw si Tiyo. Isda tayo, naka-live show tayo ngayon. Iyon, ang sinasabi ko. May buhay silang tilapia. Tilapiang Pampanga. Magkano sa mga yellowfin? 180, Boss Dando. 180 per kilo ng yellowfin. Fresh from Gasian, Boss Dando. Ayun po, tilapiang buhay na inyo pong mabibili. Ito po yan, tilapia. Magkano tilapiang buhay? 130, Boss Dando. 130, no? Masarap yung ganyan kalalaki na talaga, ano, pangat sa Kamatis. kamatis. Ang galing mo talaga, Tiyo. Isa kang henyo. Napakabisa, buhay. Ayan, no? Buhay, no? Ayan, Boss Yoyoy. Boss Yoyoy. Iisa lang ang mga size ng tilapia nila, oh. Tapos, ito yung mga lumahan natin, 160. 70 pesos yung per kilo na mga turay na inyong mabibili. At ito yung mga bangus natin dito, 120. At 110. Yan po yung mga kada piraso. Ang ating hipon, no? Napakamura talaga ng mga presyo ng hipon. 80 na lang. 280 ang per kilo. Malalaki, no? 280 per kilo at ulo ng big head. Ayan, 100 pesos. Bangus natin dito ay tinutumpok na rin, no? Sa halagang 120. Isang tumpok. Bangus. $120 at ang isang bugkos ng big head meron tayong 120 at 150. Yan po yung kada isang piraso na inyong mabibili. Hindi lang hindi tayo piling dito. Tinutumpok na mga bangus. Torsilyo. Ayan po ay 100 pesos na tumpukan. Hindi galunggong paninda mo, Boss Alex, ha? Wala, mahal eh. Oo, mahal na nga yung galunggong. Pawalaan eh. 3,000 sa banira, 40 Oh, 40 kilos, biroy mo, 7,000. Eh, ano pa tutubuin mo doon? Wala na. Kuha namin nung 2,000, 5,000. Oo. Eh, ngayon wala talaga. Wala eh. Napakamahal ng isda ngayon. Hindi kaya yun. Kailangan pa ng kwenta yun. Magkano magiging per kilo sa palengke, no? Baka nasa 300, 350 yun. 200 plus. Oo. 280. Mahal, no? Oo. Tayo ng pinasa kami. Ngayon pa wala na kasi. Wala na yan. Boss Alex, salamat. At ito, 350 malalaking hipon. Tulya.
50 pesos tumpok. Ayan. So, ito naman tayo. Mga pogitan natin dito, octopus ay 140 per kilo, 180 sa mga bangus per kilo, 200 sa mga hipon na maliliit. So, yun po yung ating mga ina-update dito sa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss Gerald, magkano ngayon yung mga tulingan mo? 150 kilo yan, di kosin yan. Yan oh, 150 ang per kilo. Tulingan. Pwede na yun sa 150, no? Tulingan. Dalawa. Apat. O, 5 na lang. Wala din 10. Pamasahin. Ate, may ulo ha. Kami taka maghihiwa. May paghiwa naman pala. Shout out! So, per kilo ng bangus dito, 130. At yellowfin tuna na maliliit ay 150 at tumpukan ng isda. Maya-maya ko no. Maya-mayang kuno kung tawagin dito sa Malabon Fish Market. Salamat, Boss Ed. Thank you. So, shout out kay Boss Onse. Kahit na kayo ko, nakangiti. Siyempre, mahuhuli mo nakangiti eh. Magkano tumpok ang Boss Onse? Ikaw lang may tumpok dito ng galunggong ah. 100 pesos? Sarili tayong dating eh. Oo. May sarili kang lansya. Ikaw lang may tumpok dito niyan. Mahal to, 7,000 isang banyere. Mahal talaga. Wala talagang maano ngayon. Salamat tayo, Boss Onse. Thank you. Salamat. Alright, so yun po yung ating mga in-update dito sa kanilang pwesto dito sa Malabon Fish Market. At hindi gaano karamihan ang mga isda, no? At medyo may mga paggalaw ang mga ibang presyo. Ang hipon ay napakamurang mabibili rito at mga tumpukan ng mga torsilyo 100 pesos lang na latagan dito, no? At yung mga iba pang latag nating i-update dito sa Malabon Fish Market. So magandang umaga po. Good morning. So shout out po. Good morning at so update natin yung mga presyohan naman dito ng mga gulay, no? So magkano ngayon yung presyo ng repolyo natin? Medyo mataas ang repolyo natin. 100 per kilo. Tumaas talaga. Bakit 60 pesos mustando? Ngayon nasa 100. Oo, tama. 60 pesos ngayon per kilo. Ngayon talaga 100 pesos. Tanong ngayon, magkano? Talo ngayon, ito kung medyo maganda 80. 80. Ay, malalaki. 60 lang. Eh, yung ampalaya, magkano po per kilo? Kaya 80 lang ang kilo. 80 pesos. Mababa ngayon. Oo, mababa nga yung mga presyohan ngayon. Kasi nakaraan, last vlog mo, Oo. 120 ano, 140. Mataas ang... Yung upo, magkano? Ang upo, 40 pesos per pieces. Kada isang piraso. Ito mga nakatali. Kapusa-pula. Ito po yung mga 10 pesos, no? Mga dahon-dahon na pansahog sa mga lutuing masarap. Lumot lang. Salamat. Kaya nga, tapos kami, di mo nabablog. Medyo ano kasi ako pagka masyado nung crowded. Si Ate Cherry, tsaka sila Gandaran. Mm. Vlog mo, di ba? Crowded kasi pag minsan ang daming tao, hindi na ako papagod ako. Sumisikat ka na, boss Lando. Huwag mo kami kakalimutan. Pag mayaman na tayo, pwedeng-pwede na yan. Kaya nga Sabi ko nga sa kanila, magpa-picture na kayo, baka sa susunod, mayaman na ako hindi ko nakikilala. Joke lang. Hindi, okay lang. Hindi po, tiyaga-tiyaga lang po talaga. Tiyaga-tiyaga lang po talaga sa pagbablog. Uy, kanina ako tignan mo. Saka lang dito. Parang ano rin yun, nagtitinda kami, tumal. May tumal din sa vlog. Hindi naman ganun medyo kalaki yan yung kita eh. Talagang magtsatsaga ka lang talaga. Maganda sana kung lagi tayo malakas yung view. Yun nga po eh. Akala po kasi ng iba, porket vlogger, hindi naman tayo iba na sikat na mga vlogger talaga kumikita ng libo o milyon. Oo. Hindi tayo kagaya ng iba. Eh yun eh, talaga kahit di talaga mag-artista yon, buhay na pamilya nun. Kasi yung mga views nun napakaganda, milyon. Lahat ng mga
Kasi sikat nga po eh. Tayo tapasikat pa lang Kaya eh. nga sinishare ko nga rin yun. Mm. Nakapollow kami sa'yo. Mm. Sige po, salamat po ha. Thank you sa suporta. Salamat. Enjoy ka sa pagkain. Thank you, thank you. Lipat na ako, tapasok pa sa trabaho. Salamat po. Ano? Thank you, thank you. Alright, so dito tayo sa mga latagan naman ni Butoy. So sa mga hipon na ating i-update, so tumatawid tayo at nag-iingat tayo. Baka tayo ay masagasaan, kaya left and right ang ating tingin dito sa kalsadaan sa Malabon Fish Market. Busy. Mukhang may kausap ka. Medyo magkano ngayon yung bangos? 180 ang mga per kilo rito, no? At tilapia natin ngayon, maliliit na ang labas. 100 pesos kilo. Salamat po. Annalyn, thank you. Salamat, salamat. At 90 pesos naman dito sa... Kaya nga, meron, akala ko may buhok na eh. May nakaipit sa ulo. Oo. Yan, 90 pesos per kilo, no? Ng tilapia Batangas. Parin Brian, magkano hipon mo ngayon? Pwede lang parang natin. Ayan, no? 320 mga per kilo at 250 sa mga latag na dito ng mga hipon sa Malabon Fish Market. Maraming hipon ngayon, dahil kalaban. Oo. Wala ganong isda. Tapos na kita ma-shout out. So shout out ulit sa'yo, Tiyo. Ayan o. Alright, so yun po ang ating update dito sa Malabon Fish Market. At dagsa ang hipon dito. At yung mga bangus na ating nakita ay napakamura. At tinutumpok na rin sa murang halaga, sa halagang 120 ang tumpukan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.